Matapos ang nakagawiang pagtutungo sa simbahan, dumiretso na sa pagpa-file ng kani-kanilang Certificate of Candidacy o COC ang magkapatid na sina Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. para sa re-election bid sa 2022. Mula sa COMELEC office sa Angeles City kung saan naghain ng kandidatura si Mayor Pogi at ang kanyang katandem na si Vice Mayor Vicky Vega Kabigting, pati na ang kanilang buong slate para sa konsehal. Tumungo ang magkapatid na Lasatin kasama ang kanilang mga supporters sa provincial office ng COMELEC dito sa Pampanga Capitol Complex para sa filing ng COC ni Congressman John. Dahil limitado lamang ang bilang ng pinahihintulutan sa bisinidad ng COMELEC office, dito na pinaalalahanan ng kapulisan ang mga supporters ng grupo para maipatupad ang physical distancing. Hindi raw kasi nila dapat okupahan ang mga upuan sa labas ng tanggapan ng COMELEC dahil para lamang ito sa mga magpa-file ng COC. Ang magkapatid na Lasatin lamang ang nakapasok sa COMELEC office kasama si Pampanga Governor Dennis Pineda. Oo, nakita nyo naman, bali 3 lang silang pumasok dyan, no? Na yun yung talagang ano namin. Dito rin inaano namin, no, nililimit lang namin yung waiting area na to para lang po doon sa mga magfa-file ng COC, hindi yung supporters. Ayon kay Angeles City Vice Mayor re-electionist Vicky Vega Kabigting, kumpiyansa sa gobyernong Lasatin para ituloy ang nasimulang progreso sa lokal na pamahalaan, ang dahilan kung bakit hindi naging mahirap para sa kanila na mabuo ang puwersang ibinabandera ang serbisyong may puso o ang Team Lasatin. Bitbit-anya nila ang mayorya ng konseho at ilang bagong mukha na kumakatawan sa kabataan. Siyempre po, una sa lahat, no, yung mga dating kasama din po ni Mayor, no, at ngayon ay kasama na po natin sa majority, na nakita naman po ni Mayor na sumuporta sa kanyang mga adhikain, mga kailangan po na legislation. So, tinignan po ni Mayor yon. At nakita rin po ni Mayor, kailangan may young blood, no? May mga kabataan naman magre-represent sa kabataan. So, we have si Aaron Pineda, we have yung anak po ni Councilor Ponce, and of course, si anak din po ni Barangay Captain Mamak, no? Estratehiya umano nila na bukod sa pag-angat ng kampanya sa social media, magiging maingat pa rin umano ang mga ito sa pangangampanya, partikular na sa pag-iikot sa kada barangay sa siyudad ng Angeles. We do not want to lose that personal touch. So we will do our best kung paano pa rin po yung iikot sa mga barangay, to meet with yung mga constituents natin. But always remembering po yung rules ng COMELEC and IATF. Kabilang naman daw sa mga prioridad na programa ni Mayor Pogi kung sakaling palarin sa susunod na termino ay ang pagbigay kalinga sa mga senior citizen, pagpapalakas ng livelihood program sa syudad at pangangalaga sa kalikasan, pagpapadali sa pagnenegosyo at iba pa. Totohanan ang mga tsismis na ikinakalat ng ilang mga taong hindi pabor sa aking administrasyon na gagawin daw natin pribado ang Pampang public market. Kaya po lahat ng 28 sub-health centers at 6 na rural health units ay aayusin upang gawin moderno. Samahan niyo po kami. Samahan po ninyo kaming lahat. Bida naman ni Pampanga 1st District Representative John Lasatin ang mga proyektong pang-infrastruktura na unti-unti na umanong umuusbong sa kanyang distrito at kanya-anyang tinindigan sa Kongreso na masasabing landmark legislation na kontribusyon hindi lamang sa kanyang mga kadistrito kundi sa bansa ay ang di umano'y partisipasyon sa Free Education Bill. Masasabi natin na naging bahagi tayo sa pagbibigay ng free education, lalo sa mga SUC sa state colleges. Marami talaga nakinabang kasi sa prioridad natin
makapagbigay ng magandang edukasyon. Nanonood ho sa CLTV News. Ano ho yung isa ho sa mapagmamalaking ninyo na during pandemic kayo po ay umakto bilang representante ho ng First District? Unang-una, hindi tayo nagpabaya sa mga lahat ng binaba natin proyekto. So tuloy-tuloy tayo sa mga ginawa natin programa. Pangalawa ay pagbibigay pa rin natin ng libreng gamot sa lahat ng nangangailangan. Lagi silang bukas ang aming opisina mula pa ng pandemic hanggang sa ngayon. Sa lineup ng Team Puso o Team Lasatin, isa sa mga bagong muka ay ang anak o junior ni Balibago Barangay Captain Rodelio Todney Mamak. Hindi umano siya bago sa public service dahil matagal ng barangay administrator siya sa Balibago na isa sa barangay sa Angeles na may malaking voting population. So in terms of figures, napakalaking bagay. And I know full support din ang mga taga-barangay Balibago and the rest of the barangays kay Mayor Pogi. So synergy lang. As one group, lalo na ngayong pandemic, we will push for legislations na kung saan mapapagaan natin yung buhay ng mga Angeleños. At the same time, mabibigyan sila ng opportunity na makapag-recover ulit economically speaking. Ayon kay Governor Dennis Delta Pineda, hindi lamang daw ang pagkakaibigan ang dahilan ng kanyang pagsuporta sa mga lasatin, kundi na rin ang paniniwala sa serbisyo ng mga ito sa kanilang nasasakupan. Yung isang kandidato, hindi lang ho sa pamilya namin na magdadala niyo. Nasa performance po ng kandidato yan. Hindi po yung dahil isang partido kami, yun ho ang magdadala. Hindi po. Number one is yung performance pa rin ng tao. If you think na maganda ginawa mo, nakapagserbisyo ka, wala naman hong perfecto eh. Importante nandoon ka, nakapagserbisyo ka. So, tao pa rin na magdidesisyon bandang huli kung karapat dapat ka, hindi. Paulo G. Santos, CLTV News.